everyone! Welcome back to another vlog. Mag-breakfast muna tayo. We have milk from Nestle. This is the low-fat milk. And pinabili ni Bebe. And we have special otak from, I don't know, Sunshine's Bread Mart. Yeah. I'm currently cleaning my room today and I found some trash. Ayan, ito yung mga gamit ko sa vanity, sa bathroom, na mga empties ko na. So, I'm gonna share with you guys a short review of these products, why I used them, or why I'm trashing them. Most of them are already empty. So, let's start with this Pantene Pro V 3-Minute Miracle Conditioner na nasali to dati sa favorite ko, monthly favorite ko, and gusto ko yung smell talaga niya, guys. It reminds me of a lot of things. Parang nire-remind niya sa akin yung mga AM shift duty ko. Ayan, sobrang ganda nito, guys. Ito, guys, favorite ko to na lotion nung college pa ako. This is the Skin White Tints Glamberry, and may laman pa siya konti. May laman pa konti. Ang bango nito, guys. I-try nyo yung mga tints nila. Sobrang bango. Kakaiba yung mga amoy nila. So, I really recommend this one. This is the travel size. So, if you're traveling, you can buy this one. Next one is this Garnier Pure Active Fruit Energy with facial foam. Ayan. Nasali, ewan kung nasali to sa favorites ko. Pero, nung nagtagal, suitable for acne-prone skin, sabi niya. Pero, nung nagtagal, nagkaroon ako ng hindi naman madaming pimples. Pero yung kapatid ko, hindi daw hiyang sa kanya to. Talagang nagka-pimple siya. And then this one is the Maxipil Facial Cleanser. Lagi to sa favorite ko. This is a toner from Maxipil. Akala ko dati ang product lang ng Maxipil, yung pinang-pipil. Ayan. But they have pala yung toner. Gustong-gusto ko rin to kasi it helps na malesen yung mga pimples natin. And we have something from Dermcare. This is the Deep Facial Cleanser na lemon. Ito yung mga binibigay nila kapag nagpapa-acne session ka. Kasi dami kong acne dati dito, guys, noon. Ito yung nirecommend nila sa akin na toner. Tapos 5 times ata yung session ko noon for the acne sessions. One more thing from Dermcare is this Acne Cure Clindamycin Solution. Antibiotic siya for acne. And of course, favorite ko rin to. This is the Myra Vita White Facial Moisturizer. Ayan. With SPF 15. Kaya gusto ko rin. And this one is from Ortalesa MD Facial Toner Plus. Ito yung mga nakukuha ko kapag nagpapa-free facial ako sa HBC. We also have this Midnight Exotics na ano ba to tawag dito? Body butter. Sobrang bango nito, guys. May konting-konti pa. Gamitin na natin ito. Gamitin na. Ang bango, grabe. Yung color niya parang hindi white. Alam mo yung parang may konting hint ng coffee, ganun. It reminds me of the time na nanliligaw pa sa akin si Mac. Yan yung gamit ko kasi noon eh. And another moisturizer from iWhite Korea, the Aqua Moisturizer Whitening Vita. Alam niyo na, guys, favorite ko yan. Ang pambansang moisturizer. Ang daming YouTuber may gusto nito. So, if you haven't tried this, try this one out. And ang favorite ko na deodorant dati, this is the Nivea Extra White and Firm 48 hours. Ayan, walang-wala na talaga siya side na side, oh. Sutla Face and Body Bleaching Cream. This is, I think, from Flawless. Product to ng Flawless, eh. Ayan, walang-wala na talaga siya. Hindi ko alam kung pumuti ako or what dito. Parang, hindi ko kasi napapansin kasi hindi naman ako napapaputi. Gusto ko lang maging even yung skin tone ko. Like, for example, dito mas maputi kasi, diba, nagti-t-shirt. Then, mas maitim yung dito. Ayan, gusto ko lang yung na-even out. Last one here is this facial cream whitening Vita 3-in-1 from iWhite. Ito yung may sunscreen na din, SPF 15. So this is makeup base and whitening. Sobrang puti nito, guys. Dapat hindi rin maputi yung foundation nyo kapag yan ang ginamit nyo. So once ko lang ginamit yung ganyan, hindi ko lang pong itatry ulit gamitin. Magto 2 PM na and I'm currently preparing kasi aalis kami. Punta kami sa Rosario, papakulot ko si lola ko. Kasi manipis yung hair niya. So, kailangan niyang magpakulot.
So, yun. And, ano lang naman. Guys, lang ako ng konti. Ginagamit ko lang tong color pencil from Ever Bilena. Pag ganitong mabilisan, ito na lang yung ginagamit ko. Grabe, pawis na ako agad, guys. Grabe, in fairness. Okay na to. And, magpa-powder na lang ako. Ganyan lang. Have you guys seen my everyday makeup pala? Naka-upload na siya. Actually, ngayon ko lang siya naka-publish. Ayun, ngayon lang. So, if you're interested to see the whole everyday makeup, yung ginagawa ko pag lumalabas ako, I will put the link down below or here in the I button. Pag sinasabi ko here on the I button, hindi ko na-edit na lagyan ng I button. So, for sure, doon na lang kayo sa baba. I-click nyo na lang yung link na yun. Meron doon. So, yun lang. Ganyan lang yung look ko ngayon muna. Para simple lang. Sobrang simple. Lipstick na lang. Ito na lang. Asan na yung favorite ko? This is the Nichido. I also made a review. Ito din yung ginamit ko sa everyday makeup ko, guys. Medyo glossy tong ano ko ngayon, lips ko, kasi nag-lip balm ako ng tong Vaseline na rosy lips. Kasi sobrang mahangin. Tapos kagabi nakalimutan kong mag-lip balm. We just got back home from Rosario, guys, and my brother is cooking. Bakit cooking, and here's my grandma. Say, Grandma! Say hi! Wow! Bagong kulot yan! He is cooking, ang tawag nito, beef steak daw. Ayan, nag-marinate na siya. And gumagawa na siya ng onion rings. Ayan. So, siya ang cook namin pag... Hala! Nilagyan na nila. Ito yung lalagyan ko ng mga products pag gumagawa ko ng favorite ko. Nilagyan na ng kamatis. Grabe. Hey guys. So, gabi na. Nag-dinner na rin kami. But, inaantok ako kanina. Pinanood namin yung guys, yung movie na... Wait lang. Yung movie na... Fantastic Beasts. Ayan. Ang ganda. Parang Harry Potter. Di ko lang masyadong naiintindihan kasi ang ingay ni lolo ko. Kwento siya ng kwento. So, ayun. So, muna ako. Nang oras? 8:22 na. Inaantok ako kaninang nanonood ako. But, I still need to edit the video that we had na i-upload ko. Yun yung my boyfriend did my makeup. My boyfriend does my makeup or my boyfriend did my makeup. Basta. Ginawa ni Mac. Yun. But, film namin yesterday. For sure, pag up ng video na to, it's already up. So, I will put the link down below or in the icon.